Magandang hapon, narito na ang update sa ating lagay ng panahon ngayong March 5, 2023, araw ng linggo. Sa kasalukuyan nga, itong northeast monsoon o hanging amihan pa rin yung nakakaapekto sa Luzon. Samantalang itong shear line, ito yung area kung saan nagtatagpo yung malamig na hangin galing northeast at mainit na hangin galing silangan. Ito po yung magdadala ng mga paulan dito sa may Bicol region at Eastern Visayas. Ito, kaya ingat dyan dahil yung lagay ng panahon dyan ay maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Samantalang dito naman sa may Cagayan Valley, Aurora, pati na rin sa Quezon, asahan din natin yung maulap na kalangitan na may mga pag-ulan dahil naman yan sa ating northeast monsoon o hanging amihan. Dito naman sa may sa nalalabing bahagi ng Visayas, Palawan at Mindanao, asahan natin yung mas magandang panahon pero may mga tsansa pa rin tayo ng mga localized thunderstorm. At dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, magandang panahon din, yung inaasahan natin na may mga tsansa ng mga mahihinang pag-ulan. Para naman sa lagay ng panahon bukas, inaasahan nga natin dito sa may silangang bahagi ng Northern at Central Luzon, kabilang na ang Quezon, yung maulap na kalangitan na may mga pag-ulan dahil pa rin sa Northeast Monsoon. Samantalang dito naman sa may Bicol region, asahan natin maulap din yung papawirin dyan na may mga kasamang thunderstorm dahil pa rin sa posibleng epekto ng ating shear line. Samantalang dito sa may bandang Palawan, asahan natin yung magandang panahon pero may mga tsansa pa rin tayo ng mga localized thunderstorm din. Dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, magandang panahon din yung inaasahan natin pero may mga tsansa pa rin ng mga mahihinang pag-ulan. Agwat ang temperatura dito sa Metro Manila maglalaro from 22 to 31 degrees Celsius. Dito naman sa Baguio ay 13 to 22 degrees Celsius. Sa Tuguegarao ay 19 to 29 degrees Celsius. At dito sa may Legazpi ay 24 to 29 degrees Celsius. Para naman dito sa may Eastern Visayas, inaasahan pa nga din natin na magiging maulan dyan na may mga kasamang thunderstorm. Posibleng epekto pa rin yan ng shear line. Samantalang sa nalalabing bahagi ng Kabisayaan at sa Mindanao, mas magandang panahon naman yung aasahan natin pero ingat pa rin nga tayo sa mga localized thunderstorm. Agwat ang temperatura sa Cebu maglalaro from 25 to 29 degrees Celsius at sa Cagayan de Oro ay 25 to 29 degrees Celsius. Sa kasalukuyan nga dahil sa epekto ng ating hanging amihan o northeast monsoon, may nakataas tayo na gale warning. Ito ay babala ng mga matataas na alon dito sa may area ng Ilocos Norte, sa may Ilocos Sur, sa may Batanes, sa may Cagayan, kabilang ng Babuyan Island, dito sa may Isabela, Aurora, Quezon, kabilang ng Polillo Island, dito sa may Oriental Mindoro, sa may Marinduque, sa may Romblon, Eastern Coast ng Palawan, kabilang ng Cuyo at Cagayancillo, dito sa may Camarines Norte, sa may Eastern Coast ng Camarines Sur, Northern Coast ng Camarines Sur, Northern at Eastern Coast ng Catanduanes, Eastern Coast ng Albay, Eastern Coast ng Sorsogon, Northern at Eastern Coast ng Northern Samar, at sa may Caluya, Antique.